Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Sarah. So, ayan. For today's video, gagamitin ko na yung isa sa binili ko sa Watsons, yung Beautylabo. So, magdaday ako ng hair ngayon kasi ayan, nakikita nyo na meron na siyang dart. So, if you wanna know about this product, kung effective ba siya, kung maganda ba siya, just keep on watching. Bali guys, ang gagamitin natin na shade from Beautylabo is Honey Lemon. Ayan, so nakalagay naman siya. Kung makikita mo. Hindi yata siya kita. Ayan. By the way, this is only $399 sa Watsons. First time ko siyang gagamitin kasi usually talaga ang ginagamit ko nga is yung isang creamy hair bubble color. Ayan. So, obviously, this is a creamy hair bubble color. So, ito, pagka minix mo siya, kikreate siya ng whip. So, yung whip na yun yung i-apply mo sa hair mo. So, very easy lang siya na gamitin kasi nga, hindi nakagaya ng ibang pang-color na you needed to divide your hair tapos konting like supply, apply, ganun. Ito kasi yung bubbles lang lalagay mo para ka lang nag-shampoo. At saka, so far, yung dati kong ginagamit naman na product, kapag in-apply mo siya as in pantay siya. Hindi kagaya ng iba na patsi-patsi. So, tignan natin kung maganda din yung magiging result nito. So, of course, before anything else, ayan, bago natin i-mix to or i-apply, kailangan natin ng petroleum jelly. Ayan. Kasi i-apply natin siya sa skin natin na pwedeng malagyan ng pang-color. So, para hindi tayo ma-irritate, kailangan natin siya. Tsaka para kung sakaling dumikit, madaling matanggal. So, what's inside the box? So, buksan natin. Actually, magiging ganito yung color ng hair ko. For sure. Kasi sa shade dito, ayan, nandito yung hair ko eh. Ayan ang kakulay niya. Diba? So, probably super mag-light siya. Pero tignan na natin. We'll see. Ayan. So, nasa loob ng box is this one. Okay. Nandun na siya sa loob. So, para siyang tumbler. Para siyang tumbler, guys. Ayan. So, nasa loob yung mga gamit ko. So, open natin siya. Meron kasamang developer. Usually, developer is 12% naman. So, meron siya. Ayan. Developer. Right now, focus. Ayan. Developer, and yung number 1 is yung coloran. Hindi mag-focus. Mabasahin na yun. Coloran. Yan. And of course, meron siyang kasama parang after treatment inside. Ayan. So, ito. Yung laging meron. Naamoy ko na siya. Medyo, ano siya. So, meron tayong instructions on how to use it. Pero usually, pare-parehas lang naman. Tapos, ayun. Box. So, obviously, meron dito is gloves. Ayan. One pair of gloves. So, ayan. Basahin natin yung instructions. So, 1, 2, 3. Yun lang naman siya. So, of course, imimix mo yung mga content niya, which is yung colorant and yung developer dito sa parang past tumbler. Then, firmly tighten the cup and shake the mixing shaker 30 times strongly with both hands. So, para tayong bartender ngayon. So, kailangan mag-create siya ng whipped foam. And then, of course, ayan, i-apply mo nga siya sa hair. And then, rinse. Yun lang. Actually, napakadali niyang gamitin. Mahal man, pero very madaling gamitin. Ayan, so, let's get it on.
ayan guys, so na-apply na natin siyang lahat. Ayan. Feeling ko after na ito, mukha na ako si Goldilocks. Ayan. So, as you can see, no, sobra-sobra siya kasi nga, manipis lang yung hair ko. And sabi sa instruction, ibabad siya for like 30 minutes. Pero usually ako, ginagawa kong 45 minutes. Pero feeling ko, susundin ko yung 30 minutes kasi nga, yung hair ko is light naman na kanina. Yan. Yun. Tsaka sobrang nipis ng hair ko. So, parang feeling ko maluluto siya ng bonggang-bongga. Ayan. So, ayan, diba? Whip siya. Bubble. Ayan. Then, right after, sabi nga, i-rinse siya. Then, i-shampoo siya twice. Then, right after itong after treatment na. So, ayan. So, tignan natin kung maganda yung kalalabasan niya. But, so far, feeling ko maganda naman. At magmumukha na akong Goldilocks. Ayan. So, I'll be right back, guys, para sa result. Ayan. A few moments later. Charan! So, ayan. Ito na yung result niya. So, medyo wet pa yung hair ko. Pero, kitang-kita niyo naman yung result. Ayan. Medyo lakas ang kinig. So far, maganda naman siya. Hindi naman ako nagmukhang Goldilocks. So, I highly recommend this, Beautylabo. Kasi, pantay siya, as you can see, Kita niyo, pantay yung pagkakakolor. Sobrang nipis ng hair ko. So, hindi rin naman siya dry. Medyo maganda yung after treatment. Actually, mas laloud pa to pagka niligo mo ng niligo. So, malambot naman siya sa hair. Yan nga lang, medyo matapang yung amoy niya, mabaho. But, ayan, ganda. By the way, guys, thank you for watching. At kung nagustuhan nito, don't forget to like this video and to subscribe to my channel. Ayan. Mabilis ang vlog lang talaga to para dito sa Beautylabo. So, thank you guys. Bye!